Lalaki, ganito yung itsura ko. Tapos nandun na si ng lalaki. Sabi, nandun na kabila, si ng babae. Pupunta naman ko si ng babae, tapos, di ba nakakahiya rin naman. Hindi ko maintindihan kung saan ako papasok. Yun ang isa sa mga talagang struggles ko. Hindi ko alam kung saan ako papasok na CR. Kasi pag pumasok, kunyari ganito itsura mo, bakla ka. Tapos pumasok ka sa CR ng lalaki, nakakabuisit. Yung pagpasok mo pa lang sa CR ng lalaki, sa pinto pa lang, yung mga lalaki ganyan agad. Yung kala mo akagawin ng ari nila. Kaya napapaaway ako talaga pagpasok ko, tapos may ganung lalaki, yung tinatago, pinupuntahan ko talaga, gago ka. Kung makatago ka, baka pag nakita mo ito, ikaw lumuhod hayo. Oh my God! Tigilan na ako ng mga lalaki na yan, nakala mo laging sisilipan. Hello, namimili din naman kami, no? Si Richard, baka di kami magpagpili. Pasensya na, Lucy, pero talo-talo na to. Titi na pinag-uusapan dito. Oh my God! Joke lang. Oh my God! Joke lang ho. Joke lang. Pag sa CR naman ng babae, hindi naman ako pag CR sa babae. Kasi di ba sa CR ng babae, yung mga cubicle, sa CR ng babae, ang bababa. Eh, ang laki-laki kong bakla. Tapos sasabihin nila, ano, umupo ka para girl. Eh, umupo naman ako. Pag upo kong ganun, bad trip. Yung ulo sumuso sa TV. Pag flash ko, hinigop, sabi ko, gulaw! Sumausaw talaga. Eh, ganun talaga, huwag na kayo magtaka. Pag ang mukha, kabayo, ang ari, liyamado. Tumaya ka pa. Kaya, hirap din ako talaga. Pero ngayon, titiisin ko yan for everyone. O diba, lahat kayo dito nakatingin, mga kapatid. Sige, tumingin lamang po kayo. Lahat ng mga gustong humawak ay pumila. Dahil nakakapagpagaling po ito ng mga karamdaman. Oo, may kakilala kong humaplos dito, talaga gumaling. Oo, may kilala akong bulag, humaplos dito, pagkaplos niya, nakalakad siya. Oo, yung bulag hinawa kang ganun, nakalakad siya. Kaya iba talaga, may kakaibang powers ito. No? Oo, hello. Hi, I love you too. Ay, taray. Meron pa siyang pa-signage sa cellphone. Taray. Sa'yo ba yan? I love you too. Pero babae, yak.